Hello everyone, good day po sa inyong lahat. So welcome back sa ating channel. So excited na naman ako makasama kayo today for another sessions ng ating Tasseography or tinatawag na tea leaf reading, no? So as always, let us set our intentions and cleanse and open your minds to the message, no? Okay, so we'll set our intentions. So let's see, let's ask what's the tea leaves will reveal sa atin, no? So remember, we're looking for guidance and clarity and positive vibes. So let's cleanse first, no? So medyo maingay. Okay, so mag-ready na tayo, no? So just take a deep breath po and sisimulan na natin ang pagbabasa. So let's see kung anong meron ang universe for us today. Oh, oh, ayun, may puso ka kaagad. Ang ganda ng buwan na mano mo, ha? So, yan yung pag-ibig o damdamin, which is nasa Ayan, sa bottom bottom siya. Ibig nakikita mo sabihin, may ito heart yung shape. pundasyon, no? So, matibay na pundasyon, maaring ito yung tumutukoy sa pag-ibig na nagmula sa family o isang pangmatagalan at matatag na relasyon din ang nagbibigay ng security sa iyong buhay. So, nakita natin ang emosyonal na kaligayahan ay nakatayo sa isang matatag na basihan o ang iyong core values ay nakasentro sa pagmamahal, no? Ang nakita natin ang distance future din, since nasa ilalim madalas na tumutukoy sa pangyayari na hindi pa agad mangyayari, kundi sa malayong malayo pang hinaharap. Pero ibig sabihin, ang isang romantikong pagbabago tulad ng proposal, no? Pagsisimula ng seryosong relasyon o pagbubuntis ay darating, no? Ngunit kailangan mong pasensya dahil hindi pa ito ang tamang panahon, no? So, minsan ang simbolo rin sa ilalim ito ay nagpapahiwatig ng isang bagay na nakatago o hindi naapektuhan ang mga kasalukuyang problema. So, anumang gulo ang iyong kasalukuyan sa buhay ngayon, ang kakayahan mong magmahal at ang pag-ibig na nasa puso mo ay mananatiling matibay at hindi nagbabago. So, isang palatandaan ng matatag na pagmamahalan o pag-iibig o kaligayahan. Ito yung nagpapaalala sa iyo na ang iyong emosyonal na pundasyon ay malakas at inaasahan mong pag-ibig na nakalaan para sa isang tamang panahon, no? Itong clear space na to, so ibig sabihin talagang nakikita natin na andiyan dyan yung wala ito yung malinaw na simbolo, no? Na nagpapahiwatig din ng very clean na there's a lot of space na nakikita rito na maaari kang lulusutan. At meron din tayong nakikitang confusions at the moment sa'yo. No, may clear space sa gilid and then may confusions. Later we will discuss that. Pero malinaw itong daanan, no? Itong clear space na nakikita nyo. Isang malinis na direktang landas ito patungo sa isang bagay. So ito yung simbolo ng kawalan ng sagabal sa mga problemang hadlang, no? Sa pagitan ng yung current moment at ang iyong ninanais na layunin sa iyong future. So, ibig sabihin, anumang yung iniisip na pinaplano mo, ang mga pangyayari ay magiging mabilis. No? Ayan, very clear at madali at walang komplikasyon. Maari itong nagpapahiwatig ng mabilis na tagumpay. No? Nagpapakita rin ng kalinawan ng isip, mental clarity at pananaw. So, ibig sabihin, wala kang pag-aalinlangan sa anumang mga desisyon. And then,
So, nakikita rin natin ang emotional na antas. Ito yung sumasagisag din ng kapayapaan at katiwasayan, no? Ibig sabihin, hindi ka nababagabag sa anumang emosyonal na problema. Ang inyong damdamin ay nasa kaayusan. And you could easily malulusutan mo lahat, even sa problema. Even dito, may mga scattered energy. Ah, maganda kasi ang pundasyon mo. You got the heart already, no? So, meron din konting confusions ka, pero hindi nagpapatalo ang pagiging clear mind mo, no? May nakikita rin akong pagbubuntis para sa iba, maaring itong maging simbolo ng pagbubuntis din. May panganganak din at muling pagtatagpo ng matagal nang hindi nakikita na kamag-anak. At nagpapahiwatig din na ito na may isang inner peace ka ha at pag-alis ng kalungkutan mo, para nakikita natin is very happy ka, no? Ayan. Beautiful ang iyong ano no, ang iyong Philip reading. So, yung mga tambok din na yan, yung mga tambok sa takip, yan that is abundance, no? Ibig sabihin, mayaman ka na at the present moment. So, you're enjoying the fruit of your labor, no? Ayan. So, let's tuloy po natin ito sa tarot, no? Ayan. Magandang iyong ano na. You have a very clear mind, no? At the moment. Ang dali mong malusutan ng mga problema, no? So, may konting confusions ka, yun yung pagkalito, no? Pero yun yung, ano lang yan, kumbaga, kasalukuyang nararanasan lang na stress or pagkalito lang yung kanina, no? Ayan, meron ka ng Queen of Wands in reverse. At Ten of Cups in reverse. So, ito siguro current, siguro may tampuhan sa pamilya, no? And may High Priestess ka. Meron tayong sinasabi rin pag ang Queen of Wands is nandito. Dali. Ayan, meron ka rin pinagigihan mo talagang yung work. So, yan, you're losing your self-confidence pag meron kang, ano, no? Queen of Wands in reverse. And then Ten of Cups in reverse. And High Priestess. Ayan. Eight of Pentacles. And Two of Pentacles in reverse. Okay, so I think nakita ko na kung ano itong current confusions mo na pinakita sa tea leaf, no? It's either ikaw is have a little bit self-absorptions or jealousy or low self-esteem because dito sa Queen of Wands in reverse, nagre-represent din ito ng isang babaeng may malakas na presence sa paligid mo. It could be partner, kaibigan, or colleague. May issue to, no? Itong persons na to. So, o pwede rin ikaw yung masyadong selfish ngayon or madaling magselos o kaya naman ay may low self-confidence ka at the moment. So, pwede rin ang taong ito ay isang dominante pag mga kaibigan to or colleagues na masyadong pumapapil din sa'yo. So, it's better na i-check ang temper din at i-prioritize ang sarili, no? Pero wag maging self-centered, no? Always remember that. And then, meron ka rin dito na Ten of Cups in reverse. Ito, may emotional disappointment at disconnections, no? Ang happily ever after mo ay hindi pa fully na nagagawa o kaya naman may disconnection ka sa family o sa ideal mong future din. So, pwedeng may argumento o hindi pagkakaunawan sa pamilya o sa partner mo na nagpapahiwatig dito ng unmet expectations, no? Parang hindi naabot yung pangarap mong fulfillment din na nakita ko rito.
At kailangan mo mag-reevaluate. So, ano ba talaga ang totoong kaligayahan mo? But we've seen here also, pinag-iisipan mo masyado ang family na medyo may argument na you're willing to fix, no? And because you have here the high priestess also, maybe this is also advice na listen to your gut feeling, or sabihin din natin, ito yung core message mo rin na bago kang mag-take ng action, kailangan mo rin mag-reflect, or sabihin natin na nagpapawatig na bago ka mag-take ng actions dyan sa misunderstanding na yan, no, you should listen to your intuitions. So, wag kang magmadali at wag mong munang ibigay ang lahat ng card mo rin sa kanila, no? May nakikita tayo rin na may mga hidden informations o sekreto pa, no? Pwedeng galing sa iba o pwedeng galing sa sarili mo na kailangan mo munang i-recognize. So, this is also a reminder to trust your feelings, no? So, kung nakikita mo rin, you have here the Two of Pentacles in reverse. So, ito yung imbalance at overwhelmed. So, ikaw yung nagja-juggling ng sobrang daming bagay. Might be sa trabaho, pera, o pamilya nga. Ayun. Parang I think sa family, there's a family problem, no? Money problem involved. So, dyan ka medyo nawawalan ng balanse. No? So, dahil dito may mga napapabayaan kang sabihin nating relasyon. At pwedeng ito yung dahilan din ng Ten of Cups reverse. So, masyado ka ring rigid at hindi open sa changes, no? Ito ang Eight of Pentacles. This is diligence, pero nakikita natin dito is focus ka naman sa work mo. At yung hard work mo, no? Maliwanag na maliwanag yan, recognize ng other people. So, ito rin ang solusyon mo, no? Kailangan mo mag-focus at mag-invest din ng effort sa isang bagay na mahalaga sa'yo, na nagbibigay sa'yo ng security. Pwede ito sa trabaho. O ang pag-improve ng self mo, no? O sarili. O minsan self-mastery rin to, no? So, minsan pwede rin ibig sabihin nito, may mas pinipili mo yung work kaysa sa love life ngayon, no? So, nakita natin ang social na pakikitungo mo, ang mga relasyon mo ay nasa bingit ng pagka-imbalance, no? Or sabihin natin, some of you may selfishness, insecurity because of insecurity. So, kukuha pa tayo ng kaliwanagan, no? Kukuha tayo ng runes at saka ano. Yeah. So, ayan, may barkana ka na, no? Titignan natin, no? Kung ano pa. Okay, so bago po tayo mag-start, no? Please don't forget to subscribe po, no? And hit the notifications bell na rin. And thank you so much po sa mga nag-subscribe sa atin, sa mga nagko-comment at nagla-like po ng ating video. Kasi po yung pag-like is malaki pong help yan sa Happy Angel Reading. At ang inyong mga comment po, syempre I wanted to hear your feedback also. No, don't hesitate to put some comment po, feedback, open po tayo diyan. You can also support Happy Angel Reading po. Meron po tayong monthly subscription. Yan po yung nasa join, yung blue button diyan, i-press niyo lang po yan. But that is monthly po, no? Pero pag hindi niyo po feel, it's okay din po. Ayan. Basta always mag-comment lang, okay na po yan, no? And mag-like. And then, titingnan pa natin ang mensahe sa'yo, no? Nakita mo sa charm mo, meron din mga folded paper dito, no? So, titingin pa tayo ng isang mensahe. Ayan. So, you have the magician, no? Ibig sabihin, you have your inner guidance, you got everything inside of you to create something, lalo na para sa ikabubuti ng iyong buhay, no? Ayan. So, pwede mong i-manifest right away ang gusto mo. No?
At makakalikha ka ng anything na gusto mo. Sa totoo lang, magandang card ang anong message na yan. And then some of you is dealing with Aries, no? Or you will came across siguro din kay Aries, baka itong remaining weeks nyo, you will came across kay Aries, no? Which is the Emperor. Or sabihin natin, isang leader, no? Isang high standard persons, no? Ayan. So medyo maliit itong charm natin. So, but the important is the message, no? May Berkana ka na rito, no? So, ang Berkana, this is very powerful and very positive rune. This is open associated sa birch tree, no? Parang this is the first tree na nagbud during spring. So, this is a birth, fertility, and new beginning, no? And growth also and regenerations. As you could see, you have a silver leaf, no? Medyo maano siya, no? So, yan yung, it's growth also, no? Dalawa na ang growth mo, renewal and resilience. Ito yung nag-change ng life. Parang, meron din tayong nakikita na nakalagay sa enemy itong cross. So, parang this is faith and protections. May challenge ka rooted sa deep-seated, perhaps sa moral, spiritual convictions din ito. And then, you also have here, ang iyong gold peace sign. Ayan, harmony, unity, and non-violence connections. At this is also aspirations. So, nakikita ko pa, meron dito akong nakita na may time professional growth and positive changes na mangyayari sa'yo. So, your work life is parang pasok sa season na sabihin natin na nagre-revert ka, nagre-renew. And there's a learning new skill din, kagaya pinatunayan din ng 8 of Pentacles na ako nakikita, or some of you mag-aaral, or simply may shift of work dynamic kayo dito, no? Na it will lead sa isang greater resilience and successful. So you are on the path of renewal and rebirth. And as you could see, the challenge dito is rooted in deep-seated, perhaps sabihin natin, more on spiritual din, no? Kasi laging lumalabas na rin ang high priestess mo. So, because itong cross charm ito, nakalagay sa, sabihin natin, sa enemy, this might be also na may internal conflict ka, or sabihin natin sa enemy mo, it's not hindi ibang tao, kundi within yourself, no? So, pwede rin ito yung sa obstacle na ipine-face mo. Or this is talking also about maybe sa commitment din na nakikita natin. No? And meron din ako nararamdaman na deep burden or convictions. Andyan yung may kalaban ka na hindi lang tao kundi isang mabigat na paniniwalaan mo. Or isang sense ng duty rin ito eh. So, isang sabihin natin, isang sakripisyo na feeling mo kailangan mong gawin ito. So, ang internal struggle mo rito is dapat din pagtuunan ng pansin. No? As you could see, itong gold peace sign, ito yung sa challenge mo rin na parang may conflict resolutions ang pinaka key. So, ang challenge ay yung paghaharap ng peace and harmony, no? So, kailangan mong iwasan ng away. Or sabihin natin, since na nakita na natin ang enemy is hindi rin tao, this could be, ito yung daladalahin mo na matagal na. So, na ikaw lang makakaresolve niya, no? At pag ano naman, kailangan mo rin iwasan ng away o di pagkakaunawaan itong darating na linggo. So, may nakikita tayong may victory dito eh. At ang victory ito yung makakakuha ka na sa pamamagitan ng pagiging diplomatic, no? And as you could see itong Berkana rune, blue cube siya, no? So, ito yung nurturing and stable na new beginning na sinasabi ko. Ito yung pinaka-positive part ng love life mo rin at may fertile. Some of you is may mabubuntis. At some of you is building a stable foundations. May start. It could be sa relationship or mag-i-start ng family. Pwedeng mag-lead din sa new stage or sabihin natin magiging serious ang paggagawa ng pamilya or sabihin natin magsasama kayo. O simpleng may experience ka sa relationship na puno ng sustain, growth, and care para sa pag-aalaga rin ito sa mother mo rin, no? Pag may Berkana. So, may nakikita tayong rin red.
na L cube. This is also again telling you to follow your gut with fashions, no? Ang future mo ay magiging dynamic at you need to listen to your intuitions. So, marami kang makikita mga signs to lead you sa right path din, no? May makikita ka sigurong doble-dobling number, o sabihin din natin may makikita ka rin sigurong mga feather, mga coins, pulutin mo lang yan, no? Pag may napulot ka na parang unusual sa'yo, no? Try to get that. And may nakikita rin tayong L dito. So, ang L na to, yung red color siya na nagpapakita na make it fashionable at least make it compassion, lagay mo, and passion, at kailangan you gonna be a high energy din na nakikita natin sa remaining weeks mo, no? So, kailangan mong in-nurture ang iyong love life actually at career path, no? Because of dito sa growth, Berkana at saka itong lips na to. Pero bago yan, kailangan mong harapin at i-resolve ang conflict, no? May peace sign ka na nagiging burden sa'yo. And then, yung cross charm, once na na-resolve mo yan, ang future mo ay magiging masigla at guided ang iyong intuitions. No? Okay, so I hope po na nagustuhan nyo ang ating reading. At tanong ko lang po, anong part ng reading ang mas nag-resonate sa current situations mo? No? May tilip tayo dyan. And tarot ginamit natin at ang charm. Ayan, so very interesting actually, Taurus, ang iyong reading, no? Meron kang introspections din, yan yung pagtingin sa loob, commitment at paghahanap ng tamang balance din sa iyong love life at sa iyong social circle, no? So, nakikita mo ang pangatlong labas ng High Priestess na listen to your intuitions that might gonna play important role sa October 15 mo to 31, no? And iwasan ang baka magkaroon ka ng ng away din na babala rin. So, isa ring may warning, no? Yung stop, look, and listen din. Again, ang reminder ng High Priestess bago ka mag-react sa anumang tensyon. So, ang Ten of Cups din, mag-reflect ka muna, no? So, ang sagot ay nasa loob. Nasa loob mo. So, wag maging selfish din dahil ang Queen of Wands mo, i-check ang sarili kung masyado ka ng demanding or na-insecure din. Kung may taong ganyan sa paligid mo, mag-set ka ng boundaries. So, priorities first, 12 Pentacles and 8 of Pentacles yan, no? Ang pagja-juggling mo ay lahat hindi na sustainable na. So, i-prioritize ang pinaka-importante at gamitin focus ang dedications mo sa 8 of Pentacles para ayusin muna ang pundasyon mo sa financial man o personal skill. So, hindi mo pwedeng i-neglect ang love life mo dahil lang sa sobrang dami ng ginagawa. Okay? So, ayan ang brief summary ng iyong love life at ng iyong career at ang iyong relationship. No? Ayan, maraming salamat po and please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po. No? Thank you po. Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In HAR, everything will be revealed to you. In HAR, you will be inspired, enlightened and empowered. Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang